Desa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin. Desa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin. Desa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin. Desa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin. Desa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama. Isang magandang umaga ho mga kabalen. Justin Dizon po. Boses muna ako ngayon. Mamaya na tayo magpapakita para ho sa opisyal na pagsisimula ng ating programa. But for the meantime, simulan na natin yung ating streaming dahil kanina pa tayo nakapag-stream actually. Dito pong update mula sa Office of Civil Defense. And ito ho ay kalalabas lang nitong 8 a.m. o 8:30 a.m. bulletin ng Pag-asa. Kaugnay nitong track at paggalaw ng si Bagyong Uwan na kanina ay nabanggit mula po sa isang pagiging super typhoon ay isa na lamang typhoon itong si Uwan. So panoorin muna natin itong weather update ng Pag-asa. Kaka-live lang neto. Okay, kani-kanina lamang bago tayo sumalang. And pakibalita rin tayo sa iba pang mga kababayan natin na nakatutok din dito sa ating programa. Kanina may monitoring tayo dyan sa may bandang Arayat. Malakas ang hangin. Nandyan ho ang ating team. Si Aisel Fernando at Art Consuelo. Mamaya ay makakausap din natin, makakapanayam natin upang sa gayon mabigyan tayo ng update kaugnay nitong pananalasa at yung epekto ng bagyong si Uwan dyan ho sa bayan ng Arayat, Pampanga. Balen, narito na po ang latest update ng ating Weather Bureau Pag-asa kaugnay ng bagyong si Uwan. Magandang umaga mula dito sa DOST Pag-asa. Ito po ang ating update patungkol sa minomonitor natin na bagyong si Uwan. Ito po ay huling namataan dito sa layong 125 kilometers west-northwest ng Bacnotan, La Union. Yes po, tuluyan na ito na lumabas sa ating kalupaan at sa kasalukuyan ay yung direction niya ay nananatiling generally pa-northwest sa bilis na 25 kilometers per hour. Ito ay may taglay na lakas ng hangin malapit sa gitna na umaabot ng 150 kilometers per hour at pagbugso o biglang paglakas sa paligid nito. Yung hangin na yon ay umaabot ng 230 kilometers per hour. Kagabi po ay naglandfall ito dito sa probinsya ng Aurora. Ganap na 9:10 ng gabi. At pag landfall po niya dito sa Bacnotan, Aurora ay humina na siya dahil sa interaksyon niya sa kalupaan. At ganoon din naman, nabawasan yung enerhiya na tutulong sa kanya na mag-intensify and
by 11 p.m. kagabi ay naging isa na siyang typhoon from super typhoon bago ito maglandfall. At binaybay niya yung mga probinsya ng Aurora, ganun din yung probinsya ng Quirino, Nueva Vizcaya, and eventually sa La Union. At ngayon po ay nasa coastal waters na ito ng La Union. Also, meron din tayong team na tinatawag natin na Storm Chasers from Pag-asa at pinuntahan po nila yung ating Aurora station at doon po sila nag-conduct ng in situ observation or doon po sila mismo pumunta para i-measure yung magiging wind speed, yung magiging sitwasyon. And don't worry po dahil ligtas naman po sila at moving back po dito sa ating track na kinukwento natin kanina. So, dinidiscuss natin kanina, nagpapatuloy pa rin yung kanyang northwestward na direksyon. At eventually, paglabas nito ng Philippine Area of Responsibility, bukas ng madaling araw ay magbabago yung direksyon nito from northwestward ay magiging northward. And eventually, sa labas ng Philippine Area of Responsibility by Wednesday and pag Thursday na ng madaling araw o kaya naman ay Wednesday ng midnight, ito ay muling papasok ng Philippine Area of Responsibility dahil sa high pressure system na nakakaapekto dito. At yun yung tumulong sa kanya na mag-northward and eventually ay northeastward. Pero ang magiging epekto na lamang nito sa atin ay by Thursday and Friday, yung trough or yung extension niya, dahil malaki po ito. By the way, yung radius niya ay umaabot ng 780 kilometers from the center. Ibig sabihin, around 1,500 kilometers yung diameter o yung lawak na associated dito kay Bagyong Uwan. And by Friday, ng tanghali or afternoon ay nasa labas na ito muli ng ating Philippine Area of Responsibility. Sa kasalukuyan, ay meron pa rin tayong nakataas na signal number 1 hanggang 4. At unti-unti pa lamang po natin mararamdaman yung improved weather condition or kabawasan sa mga pag-ulan na magdudulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. At ganoon din naman, mababawasan na yung mga nakataas natin na signal number 4 hanggang pababa sa 1. Also, ngayon ay gusto na po natin ipakita yung mga lugar na kung saan nakataas tayo ng signal number 4. Yung signal number 4 po natin ay merong lead time na 6 hours. Ibig sabihin, for the next 6 hours, dun pa lamang o habang within this time frame ay mararanasan na natin yung mga pagbugso ng hangin na umaabot ng 118 to 184 kilometers per hour. Yan po yung pangalawa sa pinaka severe natin. Ngayon po, dahil typhoon category na lang, signal number 4 na lamang yung pinakamataas nating issuance. Kapag super typhoon naman, umaabot po yan ng signal number 5. So yung mga signal number 4 natin ay nakataas na lamang dito sa central and southern part ng Ilocos Sur, ganun din naman sa southern part ng Abra, dito rin sa probinsya ng La Union, sa northwestern part ng Mountain Province, ganoon din naman sa western part ng Ifugao, buong Benguet, western part ng Nueva Vizcaya, northern and western part ng Pangasinan. Signal number 3 naman, ibig sabihin naman ng signal number 2, 3, ay meron niyang 12 hours na lead time. At dito po yan sa probinsya o southern part ng Ilocos Norte, southern part ng Apayao, yung natitirang bahagi ng Abra, natitirang bahagi ng Ilocos Sur, Kalinga Province, natitirang bahagi ng Mountain Province, natitirang bahagi ng Ifugao, western portion ng Isabela, ganun din yung probinsya ng Nueva Vizcaya, northwestern portion ng probinsya ng Quirino, northwestern portion ng Nueva Ecija, northern portion ng Tarlac, northern and central portion ng Zambales. At signal number 2 naman, yung signal number 2 natin ay may lead time na 18 hours. Signal number 2 naman dito sa natitirang bahagi. Ito po yung mga nakakulay yellow. Natitirang bahagi ng Ilocos Norte, natitirang bahagi ng Apayao, Cagayan Province, natitirang bahagi ng Isabela, natitirang bahagi ng Quirino, probinsya ng Aurora, natitirang bahagi ng Nueva Ecija, natitirang bahagi ng Tarlac, natitirang bahagi ng Zambales. Ganon din naman dito sa probinsya ng Bulacan, Pampanga, Bataan, Rizal, kasama yung Metro Manila. Signal number 2 pa rin po tayo dito. Kasama yung Cavite, Laguna, northern and central portion ng Quezon, northern portion ng Camarines Norte, at Batangas, and then northern portion din ng Occidental Mindoro at Oriental Mindoro. Signal number 1 naman, itong mga nakakulay blue. Kasama dyan yung Batanes at ganoon din naman yung natitirang bahagi ng Occidental and Oriental Mindoro, southern portion ng Marinduque, natitirang bahagi ng Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, natitirang bahagi ng Quezon. Kasama dito yung Burias Island, ganoon din naman yung probinsya ng Albay, Sorsogon, ganoon din Ticao Islands,
at yung northwestern portion ng Northern Samar. Dahil sa lawak nitong si Bagyong Uwan ay umaabot pa rin sa ilang bahagi ng Visayas. Ganun din naman sa northern and central portion ng Masbate, kasama yung probinsya ng Romblon, Aklan, Capiz, northern portion ng Iloilo, northern and central portion ng Antique, kasama ang Cuyo Islands, Calamian Islands, at ganoon din naman yung northern part ng Palawan. Ayan po yung may mga kinalaman sa lakas ng ulan. By the way, yung signal number 1 natin ay meron namang lead time na 36 hours. Bukod po dun sa mga binanggit natin, from signal number 1 hanggang signal number 4, ay may mga pagbugso pa rin tayo ng hangin na hindi kasama dun sa itinaas natin from signal number 1 to 4. Kasama po dyan today, yung probinsya ng Palawan, yung buong Visayas, yung mga hindi nakataas sa signal number. Ganoon din sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Dinagat Islands, Sorsogon, Davao Occidental at Davao Oriental. Ibig sabihin, kahit na napakalayo nila dun sa sentro nitong si Bagyong Uwan, ay makakaranas pa rin tayo ng mga pagbugso ng hangin. Ganun din naman bukas, ay magpapatuloy yung mga pagbugso ng hangin na umaabot ng hanggang 88 kilometers per hour sa malaking bahagi ng Luzon, kasama yung probinsya ng Iloilo at Guimaras. Ganun din naman, by Wednesday, ay mananatili dahil sa extension nitong si Bagyong Uwan dito sa Batanes, Babuyan Islands, Ilocos Norte at Ilocos Sur. Patungkol naman sa mga pag-ulan na ating inaasahan, ito pong rainfall outlook natin or yung tinatawag natin na weather advisory ay ini-issue natin every 8 hours at tumataas din yung frequency natin ito. So ang susunod natin na weather outlook for or weather advisory ay mamayang 11 a.m. So ito pong pine-present natin ngayon ay yung issuance natin nung 5 a.m. pa. Kaya yung 5 a.m. natin na live weather update ay ito rin yung ipapakita natin ngayon. So orange, ibig sabihin ng orange, 100 to 200 millimeters. Ang ibig sabihin yan ay sa isang probinsya, posible pa rin yung kalat-kalat na mga pagbaha. Dito yan sa probinsya ng La Union, Benguet, Pangasinan at Zambales. 50 to 100 millimeters naman dito sa mga nakakulay dilaw na probinsya. Yung mga naka-gray area, yan po yung hindi natin nakataas sa ating weather advisory, pero that doesn't mean na hindi na tayo makakaranas ng mga pag-ulan. Posible pa rin na makaranas tayo ng mga pag-ulan, pero hindi na kasing lakas o kasing dami ng mga nakataas natin dito sa weather advisory. Also, meron din tayong heavy rainfall warning from our regional Pag-asa offices. Yun naman yung nagte-text sa atin na kapag naka-red na, naka-orange from NDRRMC. At patungkol naman sa daluyong o yung storm surge warning natin, nananatili ito na nakataas. Yung daluyong, by the way, ito yung hampas ng alon papunta sa ating dalampasigan. At yung hampas na yon, ibig sabihin yung tubig na galing sa dagat ay aabot sa ating kalupaan na pwedeng makasira ng mga infrastruktura o ating mga bahay kapag tayo nakatira sa coastal areas o malapit sa baybay dagat. Nakataas pa rin sa kulay pula yung malaking bahagi ng Luzon. Actually, buong Luzon ay may storm surge warning. Pero nakakulay pula, ibig sabihin more than 3 meters yung posible natin na maranasan na storm surge dito sa mga areas na ito. And then orange naman, 2.1 hanggang 3 meters. So western part ng Southern Luzon, ganun din naman yung western part ng Visayas. And then hanggang 2 meters naman dito sa kulay dilaw. So yan yung malaking bahagi ng Bicol region. Also, meron din tayong nakataas na gale warning. Yung gale warning naman natin, kapag pumalaot pa yung mga kababayan natin, lalo na yung mga mangingisda nating kababayan, ay posible silang makaranas ng aabot ng 12 meters. Posible din na mas mataas pa sa 12 meters. Kaya wag po muna tayong papalaot. Lalo na kung maliit na sasakyang pandagat, ibig sabihin ay, of course, so kahit na paulit-ulit po tayo at alam naman natin na hindi dapat pumalaot, gusto pa rin po natin na banggitin. Kasi after all, ang gusto natin pahalagahan dito ay yung ating hindi lang properties, kundi ganun din yung ating mga buhay. Kaya wag po tayong pumalaot pansamantala sa kasalukuyan. So para po, karagdagang impormasyon lang po sa mga kababayan natin na halimbawa, para po ito sa mga hindi pa aware. Ganito po yung itsura ng Pag-asa website kapag pinuntahan natin pag-asa.dost.gov.ph, ganito po yung lalabas. At i-click po natin dito sa tropical cyclone and then bulletin po yung i-click natin. Kasi kapag advisory, ito po yung mga bagyo na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Advisory yung nilalabas natin. Pero kapag nasa loob ng PAR, bulletin po yung nire-release natin. And every 3 hours po tayo nag-i-issue ng bulletin, lalo na kapag landfalling yung bagyo, katulad nitong si Uwan. Kapag kinlik po natin yan, ganito po yung itsura na lalabas. So yung pinresent po natin na track kanina, ay dito rin natin makikita. Andito rin yung impormasyon sa susunod niya ng mga paggalaw. At kapag kinlik po natin itong PDF file, itong PDF na icon,
ay ganito po yung lalabas. Tutulungan lang po natin na mas maintindihan ng ating mga kababayan paano natin ito madadigest o paano natin ito maintindihan. So ito po yung ika-17th na number ng ating bulletin. Ito yung pangalan ng bagyo, international name niya, at yung date. Mahalaga po dito yung issued time, kung kailan natin ito in-issue. And this time, 8 a.m. po ito. At dito naman makikita natin yung general description dito kay Bagyong Uwan. So nananatili siya na typhoon category and then nagmo-move daw siya west-northwestward. So yun po yung binanggit natin kanina. Dito naman ay dito natin malalaman yung lokasyon niya. At dito binabanggit na nasa 125 kilometers ito away from Bacnotan, La Union. And then yung intensity niya, sustained winds, at ganoon din naman yung kanyang radius na 780 kilometers per hour. At yung forecast track natin, halimbawa gusto lang natin malaman yung lat long o yung specific information sa bawat points na yan, every 12 hours po, ito po yung inilalabas natin dito. Mamayang 5 p.m. nandito na siya sa latitude and longitude na lokasyon, at ito yung area niya. 220 kilometers west ng Sinait, Ilocos Norte. Ilocos Sur. And then maximum sustained winds, and then category, at yung magiging movement niya. So, I hope na at some point ay makatulong po ito. At ganoon din naman sa ating mga kababayan na pumunta ng evacuation center, mag-ingat po tayo kapag babalik na tayo. Siguraduhin po muna natin na meron ng basbas o pahintulot ng ating mga local government units bago tayo bumalik, dahil posible na mapanganib yung ating pagbalik, lalo na kung galing pa tayo o nakatira tayo sa mga bulubunduking lugar. At yan po yung ating update. Ang susunod natin na live weather update at ang susunod natin na bulletin ay mamayang alas 11 ng umaga. Ako po si John Manalo, ang panahon ay nagbabago, kaya maging handa at alerto. Scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Kabalian, atin hong narinig itong ulat ng pag-asa kaugnay ng galaw ni Bagyong Uwan at kabilang ho dun sa mga highlights. Banggitin ko lang, ulitin ko dun sa mga katututok lamang sa atin hong streaming. At ito ho'y dininig ng Panginoon yung ating dasal dahil humina itong bagyo bago mag-landfall. So mula bandang alas 11 ng gabi, ayun, bago tumama sa kalupaan, 9:10 naglandfall siya. Pero pagdating ng 11 o'clock, bago pa tumama dun sa ibang mga lugar, pagka-landfall pala niya, pagkatama niya sa kalupaan, humina siya dahil yun nga na break, ika nga, no? So kumbaga parang nadurog yung hangin nang tumama sa kalupaan, kaya po ganun yung paghina niya. And ayon din sa pag-asa, ay tuluyan na hong lumabas sa kalupaan ng bansa. Ito pong si Bagyong Uwan. And inaasahan pong lalabas siya ng Philippine Area of Responsibility bukas po ng madaling araw. Pero posibleng pumasok muli ng PAR sa darating na Miyerkules at tuluyan hong lalabas ng ating teritoryo pagdating ng araw ho ng Biyernes. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto. Nananatili pa rin hong nakataas ang iba't ibang wind signal dito ho sa ating Kapuluan, Luzon, ganyan din sa ibang bahagi ng Visayas. Kanina merong nag-comment, bigyang daan natin itong kaka-join lang sa ating streaming, si Christine Bandula.
ano po dito sa Pampanga at Laguna, Quezon Province. So sa Pampanga, yan ho, mga kababayan, ano? Desisyon na tama. Signal number 2 po ang umiiral na tropical cyclone wind signal dito ho sa lalawigan ng Pampanga as of 8 a.m. ng November 10, araw ho yan ng Lunes, ayon yan sa ating Weather Bureau Pag-asa. Yung Laguna at Quezon, eto, silipin din natin, ano? Laguna and Quezon. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at Yun hong Laguna ay nasa ilalim ng signal number 2. Batay din yan sa 8 a.m. advisory ng ating Weather Bureau Pag-asa. Katulad ho dito sa Pampanga ay signal number 2 rin, ano? And then yung Quezon, yung central and northern portion ho ng Quezon. Saan sa Quezon? Christine, ano? Yung central and portion ng Quezon ay signal number 2 rin. May bahagi naman din ng Quezon ang signal number 2 meron din. Walang signal number 3 sa Quezon, ano. So signal number 2 and signal number 1. The rest of Quezon signal number 1. Ayan. So yan ho ang latest, ano, mula ho sa Pag-asa. makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip Ito sabi ni Nice Flores, ano yung signal sa Bataan? Diyan, makibalita tayo. Sige, alamin natin. Signal sa Bataan ay signal... Wait lang, hinahanap ko lang. I want to get this right, of course. Bataan, for Bataan. skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Netama, matudesisyon na tama. Bataan is under signal number 2. According to Pag-asa. Signal number 2 po ang Bataan. And silipin natin yung sitwasyon ng mga kalsada. Nabanggit na rin yung Bataan, ano? Ito, wala pang live from 1 Bataan doon sa command center. But yes, signal number 2 po ang lalawigan ng Bataan. Nueva Ecija is signal... saan po sa Nueva Ecija yan? Kasi merong ibang ibang lugar. So sa NE, dito ho sa Nueva Ecija, signal number 3 ang Cuyapo, Talavera, Santo Domingo, Rizal, Llanera, Gimba, Pantabangan, Science City of Muñoz, Caranglan, Quezon, San Jose City, Lupao, Nampicuan, Talugtug, at Licab. Yun ho mga binanggit ko ay signal number 3. Yan ho. Signal number 3 ho yun ay yung sa Nueva Ecija, ano, John Paul Miranda. Ayan, yung mga binanggit ko kanina ay signal number 3. So, dun sa mga nagtatanong, ito, Pampanga, anong signal? Signal number 2 ang buong Pampanga. At batay yan sa ating Weather Bureau Pag-asa. Ano? Signal number 2. Kasi kahapon, di ba yung the rest, signal number 3 and then yung Candaba. Ayan, kasi may nagtatanong dito, sabi, Candaba po, sabing ganyan. Oo, signal number 2 din yung Candaba ngayon. Kasi kahapon, na naging signal number 4 yung Candaba, yung easternmost portion ng Pampanga, ay napabilang dyan sa signal number 4 kahapon.
Oo, so ngayon buong lalawigan ho ng Pampanga ay nasa ilalim ng tropical o wind cyclone signal number 2. Okay, so kasama yon. So San Leonardo, sabi ni John Paul Miranda, kung sa Nueva Ecija yan, so hindi kabilang doon sa mga nasa signal number 3. Ano? Yung San Leonardo dyan sa may Nueva Ecija. So hindi po kabilang. No? Yung karamihan ng nasa signal number 4 din naman ay yung mga nasa norte, mas northern Luzon. Ano? So ang San Leonardo ay nasa signal number 2, rest of Nueva Ecija. Sa Pampanga po ay signal number 2. Ayan. Para kay Luz Reyes. Ayan. Nakatutok din sa ating streaming si Kate May. Salamat po. Keep safe sa lahat. Ayan, ingat din ho at maraming salamat kay Kate May. Ito, merong comment dito. Basahin ko lang. Bondocville, Sapa, Santo Tomas. Salamat po, Panginoon, walang baha. Thank you, Mayor John Sambo. Thank you, God, at Kapitan Harry Mercado at sa mga kagawad at mga tanod, Baparelli Gomez. Salamat po, Kagasun po. President, Homeowners, Officers po. Salamat, ingat. Ayan, mula kay Elena David ng Bondocville sa may Sapa, Santo Tomas, Pampanga. Wala raw baha. Ayan, good thing, At salamat at safe, ligtas ho kayo dyan. At ligtas yung mga kabalan natin dyan sa area ninyo. At TV36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makyala matuto at matesisyon na tama. Nakikibalita si Anthony Kasikin, signal number 2 pa rin sa Masantol, Pampanga. Kabilang sa buong lalawigan ng Pampanga ay signal number 2. Mamaya sisikapin nating makausap yung mga opisyales ng bayan ng Masantol. Mayor Dan Gintu. Sikapin nating maabot. Tawagan natin. Mamaya ila-line up natin sa mga kukumustahin nating lugar. Yang bayan ng Masantol. At sa ngayon, nandyan si Isel Fernando, dyan sa may Arayat, Pampanga. Kasalukuyan hong nangangalap ng balita, kaugnay nitong insidente, yung pananalasa ng bagyong Uwan sa ilang mga kabahayan. At eto, pakita ko lang yung ating larawan. Hindi, ganito. Balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream. At TV36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream. At TV36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream. At TV36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Sabi ni Anthony Kasikin, maraming salamat po, Kabalen. Of course, maraming salamat din ho, Sir Anthony. At maraming salamat sa inyong pagsuporta at pagtitiwala sa CLTV 36. Ito ho yung sinasabi ko kanina, yung sitwasyon dyan sa may Arayat, Pampanga na pinuntahan ng ating kasamang si Isel Fernando at Kabayan Art Consuelo. Maya-maya kausapin natin alas 10 ho ng umaga ay meron tayong programa sa bayan ho, mapapanood yan sa telebisyon. Hindi ko na rin papatayin yung ating stream. Tuloy na natin para yung mga kausap natin at mga kababayan nating nakikibalita. Tuloy-tuloy tayo dito sa ating update.
Eto, meron ding comment ang ating kabalen na si MCT Lagman. Salamat po Lord, walang baha dito sa Moras de la Paz, Santo Tomas, Pampanga. Salamat Mayor Sambo, the best ka talaga, sabi ni MCT Lagman. Ayan. Balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream. Magandang balita ho yan. At sana'y hindi na bumaha, ano? Upang sa gayon makapatuloy tayo sa ating mga gawain at maging ligtas tayo. Ayan. Maraming salamat MCT Lagman. Pagbati sa mga kababayan natin dyan sa may Moras de la Paz. Kareng kanakong barkada. Batang Moras to. Kareng kanakong kaluguran, Sitio Kulubong. Skip the scroll and stream. At 36 Malayo ka lang. news. Makibalitang Shout out sa mga batang Moras kagaya ko, Johnny Malyari, Alexis Reckerman, Siyempre, reng Moras Boys represent. Ayan, kumusta ako po, Ken? Kareng ka na ako mga kabaryo. Batang Moras ko may ragul ko, Ken. Eto, nagtatanong din si Ranilo Alfonso sa Tarlac po. Sabi niya, signal number 2 ang lalawigan ng Tarlac. Batay na rin yan sa rest of Tarlac is signal number 2. Pero saan sa Tarlac? Kasi merong portions ang nasa ilalim pa rin ng signal number 3 as of 8 a.m. Ito yung mga yun, banggitin ko na rin. Sa Tarlac ho, signal number 3, Paniki, Moncada, Tarlac City, San Jose, Gerona, Mayantoc, Pura, San Clemente, Santa Ignacia, Victoria, Camiling, Ramos, San Manuel at Anao. Yan ho'y signal number 3. Shout out kay Liza Lopez. Ingat lagi. Maraming salamat sa pagtutok dito sa ating streaming. skip the scroll and stream. Ito hong pinakikita kong mga larawan ay ito ho'y sitwasyon sa may Aray at Pampanga. Mamaya kakausapin natin si Hazel Fernando, kasalukuyang nangangalap pa ng mga impormasyon dito sa ating mga kababayang sinalanta ng hagupit ni Bagyong Uwan. Balitang makatotoanan. Balitang mapagkakatiwalaan. Balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream. Kasama si Justin Giza neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama Skip the scroll and stream. At every 36 news stream. Kasama si Justin Giza neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Kabalayan, ako'y pansamantalang magpapaalam muna. Sige, balik tayo alas 10 ng umaga. Kasabay ang programa natin sa telebisyon via Signal Channel 115 Live ho yan nationwide, Luzon, Visayas at Mindanao. Air Cable Converge, Channel 71. Manatili lamang nakatutok at nakafollow sa CLTV 36 News para ho sa mas maraming update kaugnay ng Bagyong Uwan dito ho sa ating lalawigan Pampanga at sa buong rehiyon gitnang Luzon. Update sa Mexico, Pampanga. Yan, makikibalita tayo. Tawagan natin. Dadaanan yan ng ating team mamaya, pabalik. Nasa Arayat lang sila ngayon, Jasmine. And mamaya, padaanin natin sa may Mexico, Pampanga upang masilip din natin yung sitwasyon dyan sa nasabing lugar. Pero kanina, yung monitoring natin, malakas yung hangin. Kaninang bandang alas 6 ng umaga, 6:30. Balitang makatotoanan. Balitang mapagkakatiwalaan. Balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream. Kasama si Just. Nakatutok din sa ating programa. Pa-shoutout naman po kami ng kasama kong si Lisa. Good morning from Dupil, Sampaloc. At every 36 news stream. Kasama si Justin. Mula ho yan kay Non Milita Baltasar. Ayan, mingat po lagi. Mimingat. Ingat ho lagi at maraming salamat sa pagtutok sa news stream. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream. Kasama si Justin. Giza neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Na tama, matudesisyon na tama.
Pagbati kay Celia Pangilinan, maraming salamat sa iyong pagtutok dito sa CLTV 36. Ayan, at nakikibalita si Jasmine, update sa Mexico and San Fernando. Maya-maya, magbibigay tayong update. Kabalen, iwan ko muna kayo pansamantala. Panoorin muna natin yung galaw ng bagyo. Alas 10, babalik ako para ho sa ating balita, CLTV 36 news stream. Sabayang mapapanood sa telebisyon. Tama, eh. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita. Kita-kita tayo mamaya. Matuto at magdesisyon. Alas 10 ng umaga. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita. Makialam, matuto at magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita. Makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, eh. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita. Makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita. Makialam, matuto at magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita. Makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, eh. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita. Makialam, matuto at